Ang gagamitin natin ice cream ay vanilla. A few moments later. Wait lang. Lang namin para Sige, yan muna. Go! Ginaay na lahat. A few moments later. Oh, may ice cream tayo. Dito ba pag-scoop? Oh my God. Guys, excited na. May DJ! Patigas yung konti. Wow! My turn. Hindi mo nang help? Yung kay Fred hindi masyado umaan. Nakikisama. Sarap. Gusto ko ba? Yeah, great. Action ka. Yummy! Satisfying! Gusto mo kumain? Sabay! Sarap! Sarap! Close mo yun, F. Yes na siya! Galing yung sarap. Dilay.